para mas makilala pa natin siya, kabisyo, dumako na tayo sa ating hot seat! So, nag-prepare kami ng mga questions na talaga nga namang it's either it's gonna break you or make you. Charot! With harot! Na eto talaga, mas malalaman nila kung sino nga ba si Mona Gonzalez and of course, kung ano-ano nga ba yung mga nilalaman ng puso ng Mona natin nakasama ngayon. So first question, sino ang celebrity crush mo? Hala, ang hirap sagutin. Sige, top 3. O kaya isa lang. Meron ba isa? Ano siya fictional character, hindi po siya celebrity. Sino? Sa Goku Shufudo na anime, si Tatsu. Okay. So, okay. So, meron siyang fictional character na crush. Opo. So, yung mga totoong nagkakakrush sa'yo, masasabi nila may pag-asa pa sila. Baka may celebrity. Celebrity? Ay, ako. Ayaw mo sabihin. Oh, di sige. Naiya po. Dali. Ibulong, ay hindi, joke. Actually po, ito is just a crush and admiration because at some point of my life, para kasing naging happy feel ko siya. Ay, sino Actually, yan? I'm a fan as well. Aha. Nahiya ko. Sino? Si Reveal. Stel po. Oh my God! Si Stel! Uy, pero ang galing nung kumanta tsaka, Opo, diba? kaya nga po. Opo. It's just an admiration. Oh, huwag kang mag-alala, wala namang babash sa'yo. Love ka rin nilang lahat. Syempre, lahat ng mga nasa P-pop, diba? Ayan. So, pangalawang tanong sa ating hot seat, magbigay ng dahilan na nakapagpapasaya at nakakapagpagalit sa iyo. Nakakapagpasaya, I think making other people happy. Wow. Yun po talaga yung nagpapasaya po sa akin. And then, nakakagalit sa akin. Actually, ang dami. Sige, magbigay ka lang ng top 3 siguro. Yung like yung mga inconsiderate people, Mhm. disrespectful people, Mhm. or like people who likes violence and chaos. Yun po parang I feel Nato-turn mad. off ka din sa kanila. Parang Mm. ganun. Okay, alam na this, guys. Ayaw niyo ng mga masasamang loob. Kaya, magbago na kayo. Eto naman, pangatlong tanong sa ating hot seat. Kung ang lahat ng tao or lahat ng tayo ay may warning label, ano sa tingin mo ang nakalagay sa iyo? Kung ang lahat ng tao may warning label, ano sa tingin mo ang nakalagay sa iyo? Sa akin is warning, under construction. Yun ang nasa isip ko. Ginawa mong building yung sarili mo. Slippery floor. Okay, so dahil under construction, kasi Yes we're, po. dapat meron tayong growth mindset, kumbaga. Next, okay, sige, ako na nag-explain nun. Next, ano ang pinakamasakit na hate comment na natanggap mo? Meron ba? Sige nga, share mo nga sa amin. Naalala ko po to sinabi niya. Ano yan? Sabi niya, in Bisaya kasi, sabi niya, si Mona, murara man na siya kugmo. Like, sabi niya, para lang daw po akong kulangot. Sabi po, yun po yung pinaka, parang, Sinabi grabe na- yun? Yes, sinabi. Like, So, not nag-reply just ka ba in the doon? comments, but In person? in person sa kaibigan ko po niya sinabi. Pero nandun ka. No, wala po ako nun. Sinabi na sa kanya na yun ang sinabi niya sa akin. Naku, pag nandun ka sana, di ba? Para pala ako kulangot. Eto sa'yo! Ayun, sinabi niya. Kaya hindi ko po Charot, makalimutan. Pero anong reaction mo nung narinig mo yun? Sabi ko, ang ganda naman kulangot kung ganun. Yes! O, diba? Napakahusay mo dun, girl. O, eto, next. Kung isa kang superhero, anong superpowers ang gusto mong makuha? Gusto ko po maging invisible. Ay, parang gusto mo puntahan yung crush mo tapos maging invisible. Para makapag-travel po ako, hindi ako nakikita sa scan, sa airplane kung papasok ako. Para makapag-travel ka, gusto mo invisible ka lang. Para wala ka masyado babayaran. Opo, yes po. Tapos makikita mo yung beauty of the world. Yes po. Yung pala yun. Eto naman, next question. Ano ang pinakamalalang bagay na ginawa mo sa ngalan ng pagmamahal? Parang marami kang share dito. Tinan niyo po siya. Shock na siya. And parang marami siyang naaalala. I think, trying to learn somebody's language. Love language or language? Lingwahe po Lingwahe talaga. talaga. Opo. Hindi ko na sabihin kung ano kasi. Okay. So, umabot ka ba sa part na talagang lahat na ng salita inaral mo na? Inaral ko po talaga. Nagsimula po ako sa alphabet. Okay. Yun ang pinakamalala. Inaral ko yung, kasi po hindi po siya marunong mag-English. Talaga, pwede bang mo bang i-share ko ng wika ito? Japanese. Hindi pa.
Russian. Russian, guys. Mahirap-hirap yung Russian. Kazakh. Kaya naman pala. Opo. Tapos, syempre, yung spelling nun, diba? Opo, yung Cyrillic alphabet, inaral ko po talaga. Okay, ang tanong, ilang buwan kayo nagtagal niyan? Wala. Yun lang, nag-aral-aral ka pa, tapos hindi naman pala naging sa'yo. Hindi po kami magkaintindihan. Eh di sana nag-sign language na lang kayo. Hindi kasi yung tinatype niya. Tapos ako naman translate. Todo translate po ako. Wala po kaming conversation. Kaya, sige na lang. Pero minahal mo nang hindi kayo nagkakaintindihan. Actually, hindi po siya love talaga. Parang I was attracted to the person only. Kasi attracted. Yun po yung, attraction lang po yun. Oh, Parang, attraction pa lang yun, pero kaya niya na mag-aral ng lingwahe Ang para dami sa po, taong ang dami yun. po talaga. Sige, baka may gusto ka pa i-share na iba. Yung isa po is never ko po siyang nakita. Mahilig ka talaga dun sa mga fictional character. Never mo siya nakita, pero minahal mo na. O nagpapadala ka ng something. Ay, hindi po ako nagpapadala. Pero I really felt like, yun po yung pinaka-last time na parang na-fall po ako sa isang tao. Ilang buwan tumagal ito? may pagtatanong na Parang dumaan lang po eh. dumaan lang mga 1 week, ganon? Hindi po, mga 1 month. 1 month, okay. Sige, yung 1 month na yan, mukha Hindi ko po naman. talaga siya nakita. Hindi mo siya nakita? Hindi siya talaga nagpakita sa'yo? Hindi. Baka nga multo kasi siya. Pero eto, kung hindi issue ang pera, ano ang bagay na gusto mong gawin? Siguro mag-aral ng lahat ng mga musical instruments. Ay, so far ba, ilan ba yung mga alam mong instruments? Or ano-ano ba itong mga to? Ano lang, basic lang po. Guitar, tsaka piano, tsaka flute. Yun lang po. So, lahat gusto mong aralin ngayon? Kasi, it's very costly po kasi. Mm-mm. Kaya, Tsaka mahal yung mga instruments, Yeah, di ba? opo. Mga cello, Yeah, ganyan. yes po. In fairness, bright answer. Ito naman, next question sa ating hot seat. Kung hindi ka singer, songwriter, content creator, o medical technologist, ayan, sa palagay mo, ano ang trabaho mo ngayon? Ngayon, actually, I really want to be somebody po sa medical field. Gusto ko pong maging microbiologist. Related pa din matalino. siya sa med. Mhm. Kasi po, parang, lalo na po yung pandemic. Kasi di ba may mga na-discover na mga bagong mga virus. Parang gusto ko po ng ganun. I think, for me, parang imposible siya isipin. I think parang, makakatulong po ako in the future siguro sa paghanap ng mga solution for that matter. Parang ganun. Ang ganda mo talaga, no? Dagdag ganda points talaga to sa akin. Tsaka sa aming lahat. Sa lahat ng mga nanonood ngayon. Kasi, I know you're living your life with a purpose, no? Purposeful life.